Yeah, bitch you don't miss. Lahat kami go-gera, sa sagpo walang bluff, to sanay kami sa gera. Blues lang, magpatropa mo na pera, lahat na nilamig, sa sapat namin nagbera. Don't miss, lahat kami go-gera. Ito, start ito. Oh. Ayan. So ayan guys, dito dapat may bound po kayo dito. Stop over muna kami dito dahil gutom na kami, hindi pa kami nag-almusal. Ayun po yung dala namin, kumakain na si Christopher, nawala na siya. Tara guys. Wow. Ano yung handa natin? Oo, may saging. Ano to? Siyempre hindi nawawala yung paborito ko po, nilagang itlog. Okay, ano yung sabaw niya? Nagsabaw na siya. Siyempre may tuyo, may itlog. Mahirap lang po kami guys. Pasensya na kayo ha. Wala kaming ulam, ito lang nakayanan. Kain muna tayo. May tuyo. Ayan, pwede na to. Siyempre, kailangan pag pumunta po tayo dito, may tubig. Importante po yung tubig. Kasi po, makikita nyo po dyan, mga pa 1 kilometer ang ating aakyatin bago natin marating yung pinakatuktok po ng napakagandang post dito sa Bayawas Post, Aguilar, Pangasinan. Kain mo tayo guys. Pagkain mo tayo guys bago tayo akyat sa sinasabi kong napakagandang post po dito sa Bayawas, Aguilar. Kain mo tayo guys, ito na kami. Masarap naman kayo dyan, huy. Tatoy na. Ha? Tatoy. Hindi na eh, asan ba naman eh? Dapat. Yo. Ito na. Gilang. Bob. Yan. Ano ba yung kinakain nyo dito guys? Mayroon po tayo. Pang mahirap ang ulam po namin oh. Naglaga po ako ng itlog. Naglaga po ako ng talong. Siyempre hindi po nawawala yung pritong tuyo na paborito ko po. Siyempre may saging. Ayan guys oh. May sausawan na sobrang ang daming sili. Yan po kasi nag-request po si Ian sa akin. Ayan. At pa kayo, ang bulang kayo. So kain po tayo guys. So guys, mga kamangha, alam niyo po ba, akala nyo nila yung post? Hindi pa po yan, ang post na sinasabi ko. Doon po sa bandaron. So ito po guys, oh. Nakita niyo yan, ang ganda po dito. Ito yung bungad po dito sa may post, ang ganda. Habang naglalakad ka, ayun oh, maganda po dito sa mini post ng Bayawat. Tara! Ayun, naglamit isa. Ayun guys, oh, naliligo si Christopher. Walang dyan, mababaw. Yan. Mababaw lang dyan. Daan-daan lang, baka mahulog kayo sa kuna. Maling tao ha. Ay, ganon. Oo.
tayo sa pinaroonan ng post. Naglalakad pa ako ngayon dito at makikita po ninyo yung mga nilalakaran ko. Mapapansin nyo parang nag-enjoy po tayo habang tayo at pakyat. Parang mini post siya. Kaya ito po ganda dito sa sinasabi kong napakagandang post. Tara guys, sundan nyo pa ako dito.